Ah, dun ba? Okay. Nagiging battle of trick shot to. Patrick. Nagiging battle of trick shot na to. Sa lahat ng may iniinda ngayong araw, we have kinetic care over there by the waiting area. Lahat ng iniinda nyo sa katawan except sa puso. Thank you. Sayang kumahabol ah. Kailan man na tayo court? Lineman, court 1, court 2. Volunteer na lang. Thank you. Ha? 35 reduce. Reduce ba? Wala? Parang wala. Wala ba? Okay. Walang reduce. 35 reduce. Same lang. Same lang. Lineman daw ako. Buka na dito. Sila ang purpose. Ay, tama ba? Joke. Tama ba? Naka-record na, Jay. Grabe, ginamit yung pagkakuya, oh. Bakit? Pwede ka dito. Kim! Natalo mo na. Anthony! Anthony! Line ako. Line ako. Yeah. Ha? Ataw! Rap, panira. Rap, panira ka, Rap. Rap! Ano ka ba? AJ! Hindi nakiride. Kabanding. Ayaw mo bata, oh. May medal naman yung toga, matawin nyo. Oy, palo pals nga, di ba? Hindi. Nakakalayo na sila.
Madalas. Ito pala. Iwan mo na lang din sa tabi ni Anthony. Ay. Ha? Napakan lang yan. Oh, grabe no. Match naman sila, hindi naman naabot ng ganun score. Josh, magkano babayad mo sa akin para manalo kayo? Magkano babayad mo sa akin para manalo kayo? I-out ko lahat ng tira nila. Lumabig. Disrespect. Bastos ka, Josh. Disrespect. Anak mo na sila. Laro na nga, pinaglalaroan nyo pa. Wala, mga pagod na yung mga to. Gusto na nga magpapitin ni... Hey, where are you? Start na yung ano? Start na yung final. Ano hindi ko ganyan? Ano ba yung dinner namin? Okay. Line mo na ako, tapos na. Balo na sa hindi ko yung maniniwala. Talagang naglalaro sila. Oo, katawan to eh. Hindi ako makanood dyan eh. Ay, pumalo! Ay! Game na! Pumalo! Oh no! Pake ko doon. Ah, okay. Sko! Check shot na. Sino gusto ko alignment para sa Just to be sure! Pag gano'n, pag may abalang shuttle, restart ng point. Depending where it falls. Abala siya. Sayang. Binigyan kasi. Hindi problema sa visa ko yung offensive. Ayun, line mo siya. Yeah. Butay na mo yung away mo. Ha? Butay na mo yung away. Ano? Wala, may ano pa. Recorded line. Oh. Maano tayo, Yes. Ma-astronomer CEO tayo dito. So manood dito kasi nandito ako. Ooh! Malo. 10 points na lang. 10 points na lang. Change. Ay, dapat.
Cebu Beach. Bakal din pumasok. May ice ka? Ha? Alam ko pang first aid. Ano yun? Ay, si Bati. May cooler ka ba? Ano? Oo. May wine ba mamaya? Yes. Hindi naman ako mamaya. Mukhang dikit na naman yung laro nila. Hindi ako makanood eh. Alam ko matapos na kayo. Hindi ko alam ano score dito eh. Sino nanalo? Ano t-shirt yun? T-shirt yun. Chill. Chill. Yes. Yeah. We're halfway through already. Palis na pala. I don't know, after nag-live na ako kay Chuck na kayo. Yung nga nanalo si Reagan. Matao siya. Matao siya. 18-11. Ito hindi na yung gano'n. I didn't even see the location. I just have the location. I have to go. To the office. Yeah, I was. I have to go to the office kasi. It's the moon. It's the moon. Lumapit na. Okay boys, concert hygiene. Nice clap. Ay, cellphone ko. Di ko naman hawak. Ano ba naman? Wala ako manonood.
ba? Ano nga ba? Kaya kainin ko na kayo. Oo. Uulan. Ma-adapt yung ulan. Ano, Zambales, Bataan area. Parang Until Monday or Tuesday siguro. Medyo masama yung weather sa west dahil sa kabagat. Tapos nila may bagyo. So, ano ba, magra-ride ka? Mag-ride ka? Medyo questionable yung weather. Yun yung ulan na marami. Yung balas. Kasi Lehos, di ba, sa may ano yun, magpas lang ng Subic Condio, di ba? Bandang Botolan, medyo malalakas yung ulan. So, I mean, ako, I'd wait until Tuesday, siguro, Wednesday, magra-ride ka nila kayo. Medyo malakas yung ulan dun sa side na yun. Nag-orange rainfall warning na nga sa akin today. Mas malala yun. O, i-check ko pa rin. O, ganito, i-check ko pa rin. Pero kasi yung issue warnings ng Pag-asa, until bukas, malakas yung ulan doon. At least until tomorrow. Sige, i-send ko sa'yo. Yep. Okay lang. Sino dito? Ayun, no? 13-31. Game din. Oo. All. Si Vince. Vince. Nakabig pala siya. Auto. Finally, makakalad na dito. Ala ko ba walang papalo? Sobra sa trick shot, nagkano na habol ka. Ayun ako. Thank you.